takbo ulit. So makikita ninyo yung house construction na nasa likod ko. So yun guys, nandito na tayo para mag-jogging. Ang ganda ng ano, nag-jog tayo. I-test natin kung maganda yung stability ng GoPro. Hello. Ulit ako. Shout out sa mga friends natin dyan. Nakapagod. Nakapagod din pala, no? So yan guys, tatakbo ulit tayo. Nag-rest lang tayo ng mga ilang minutes, mga 3 minutes, and then we will run again. Let's go. Talahid. Talahid. Random mag-jogging dito guys kasi hindi siya polluted. Kakunti ang tao. Nakapagod talaga. May dumaan. Nahiya tayong mag-video. Galit.
ilang minutes na kaya yan. Kailangan na maabot natin yung 10 minutes. Ayan guys yung yung anong tawag dito, yung gamot sa kawan hindi makaihi. Takbo ulit tayo. Yan guys, beating shade. Lenong T Barangay. Jogging tayo ulit. Ay. Hindi, magalaw pa yung kan. Pero pabeberan lang tayo eh. Jogging tayo ulit. Ano naman ang jogging. Ayos yung ko na. Yung doon may music siya. Yung bike iniwan niya sa gilid. Tapos yung bike may music. Saka siya nag-exercise sa gilid. So, mga 2 kilometers na guys yung ating natatakbo. Sa mga nanonood dyan, mega love shoutout sa inyo. Natalahib. Ayan, update sa nadaanan nating house construction. Guys, yung bike natin iniwan natin sa public plaza. Kasi nga ang purpose natin is magja-jogging. Takbo ulit. So makikita ninyo yung house construction na nasa likod ko. Ayan guys pala oh, may bundok doon. Bundok. Kabukiran. May mga baka. Kasi nag-harvest na sila. Ayan, kaya nandiyan yung mga baka na yan. Kumakain ng damo. Eto, katatapos mag-traktor.
guys, naubusan ng battery ang ating GoPro. Kaya back to phone. Balik tayo sa phone. So hindi tayo ready, hindi tayo nakapagdala ng tripod, kaya kamay natin. May ilaw pa. Yan. Nagalaw ngayon yan, no? Kasi phone yung gamit natin.